Isa patay at isa ang sugatan sa pananambang sa Sariaya, Quezon. Tutukan yan sa report ni Paul Hernandez. Nakahinto sa tabing kalsada sa barangay Manggalang Bantilan sa Sariaya, Quezon ang sinasakyang motorsiklo ni Edgardo De Castro at Jerry Escovilla nang bigla silang pagbabarilin ng hindi pa nakikilalang sospek. Ayon sa pulisya, may hinihintay lang daw ang dalawa ng tambangan sila. Patay na nang dalhin sa ospital ang angkas sa motorsiklo na si Edgardo, habang sugatan naman ang driver nito na si Jerry. According dun sa nakasurvive na si Jerry Escobilla, sila is inutusan ang kapatid niya na pumunta sa barangay Manggalang Bantilan upang tagpuin yung kakilala ng kanyang kapatid. Sakay daw ng motorsiklo ang mga salarin. Nasa 3 katao raw ang mga sospek sa krimen. Malapitan daw na pinaputukan ng gunman ang mga biktima. Hindi lang isa kundi makailang beses na binaril sina Jerry at Edgardo. Nakatakbo lang daw si Jerry pero nagtamo rin ng sugat. Ang recovered po natin sa crime scene is 16 fire cartridge. 8 po na 45 caliber 45 at 8 9mm. Talaga pong ang intention is patayin siguro yung pong biktima. Posible raw na inabangan ng dalawang biktima. Sa salaysay raw kasi ng nakaligtas ay may kausap pa sila sa telepono bago ang pangyayari. Ang gulong may kinalaman sa droga ang sinisilip na motibo sa pamamaril. Kasi po itong dalawang biktima ay drug surrendering ng pong barangay Lutuan Malabag. So tinitingnan po natin dito yung anggulo ng sa illegal drugs. May persons of interest na raw ang pulisya sa kaso pero hindi na ito idinetalye pa. Hinihingan pa ng panig ng GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog ang nakaligtas na biktima pati na ang pamilya ng nasawing si Edgardo. Samantala, patuloy naman ang investigasyon sa krimen. Paul Hernandez, Balitang Southern Tagalog.